din sa ating lahat, mga kapatid. Yan, tunay nga po na ako po ay nagagalak muli dahil ito nga po, mula sa dalawang taon na hindi po tayo nabigyan ng pagkakataon na makapag-celebrate ng Christmas through our sambang gabi. At ngayon nga po ay online uli ang ating pong pagganap. Ngunit hayaan po natin na patuloy po natin itong i-celebrate. Dahil alam po natin, tayo man ay tigilan ng anumang pagsubok, tigilan man tayo ng anumang problema, pero ang Lord po ay hindi po titigil na magpala po sa atin. And alam naman natin, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon o sitwasyon, ang Diyos po ay tumigilan sa atin. At ngayon nga po, minsan pa, binigyan tayo ng pagkakataon na makapag-celebrate, makapag-alaala. And naniniwala po ako, hindi lang po naman sa ganitong panahon, every day, naaalala po natin ang ginawa ng Panginoon. Naaalala po natin ang ginawa ng Ama na kung saan ay ipinagmamalaki niya po ang kanyang anak. At yun din po dapat ang maintindihan po natin sa ating buhay. Na yun nga po, nakakalungkot lang po or nakikita natin, ito na naman po, although nabigyan tayo ng pagkakataon ng muling mag-celebrate, ngunit ganun pa rin ang nakikita natin kaalaman ang selebrasyon ng Christmas. Ngunit sa atin po nais po ipaunawa ng Lord, ano po ba talaga ang nais na makita natin every time na tayo po ay mag-celebrate ng Kapaskuhan. At yun nga po, katulad nga po ng nabanggit po kanina, ano po ba ang pinagmamalaki ng ating Diyos Ama? Yun nga po ay ang ating pong Panginoon Jesus, the Father's Pride. At kaya nga po ay tatalakayin po natin. Ang tema nga po ng ating pong pag-aaralan is The Glory Has Come. So yun nga po, ito po ay hango po sa aklat po ng Apostol Juan, sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, sa Kapitulo 1, Talatang 14, or John 1, verse 14. Sabi nga po doon, naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang buktong na Ama. So, yun nga po, the title of our message for tonight is The Father's Pride. So, ano nga po ba ang may pagmamalaki ng ating Panginoon? Ano tanong po ba ang mga bagay na masasabi din po natin na hindi dapat ang makita natin na pinagmamalaki natin? Ngayon nga po, pag-celebrate nga po ng Christmas, ay alam po natin na ang ating pong bansa, ang ating bansang Pilipinas, ay tinagurian po na the longest Christmas celebration season. Ito po ang bansa po natin, dahil nga po sa masyado po tayong bibigay ng pagpapahalaga sa Kapaskuhan mula po pagpasok ng September hanggang December, at minsan po umaabot pa po talaga ng January, is talagang ganun po kahaba ang pag-celebrate ng ating Pasko. And then after po nun, yun nga po, sa mga tao po talaga na hindi po lubusang nakakaunawa sa patungkol po sa Kapaskuhan, yun lang po din talaga yung time na isina-celebrate nila ang Pasko. And then pagkatapos po nun, balik na naman po sa normal na buhay, balik na naman sa mga bagay na kanila pong nararanasan, na kung saan tapos ng Pasko, tapos na ang kasiyahan, tapos na ang mga bigayan, tapos na ang pagpunta sa mga ninong at nina, tapos na sa mga obligasyon ng mga ninong at ninang sa kanilang mga inaanak. So, yun po ba talaga ang nais ng Panginoon na i-celebrate natin ang Kapaskuhan? Yun po ba lang talaga yung time na masasabi nating magkaroon po tayo ng pagpapaalaala sa Kapaskuhan? So dito nga po, makikita po natin na ang pag-celebrate po ng Christmas, lalo na po ngayon, ay meron pong iba't ibang ginagawa or activity ang buong Pilipinas. At ito po ay panukala naman po ng ating pong gobyerno, ng bawat municipalities ay nagkakaroon po ng pagsasagawa ng mga aktibidad sa kanilang pong bayan na nagdalagay ng mga naglalakihang Christmas tree, nagpapagandahan ng mga parol,
At talagang sabi nga ay talagang nag-aan sila, nagbibigay sila ng oras, panahon, kaperahan para i-celebrate. At talagang makikita naman natin kahit tayo natutuwa po tayo na ang gaganda ng kanila pong mga presentation, ang gaganda ng kanilang mga gawa, na talagang ba matutuwa ka, mamamangha ka sa kanilang ginagawa. Ngunit ano nga po ba talaga ang bagay na dapat nating may pagmalaki, kasi itong mga bagay nito may pagmamalaki po ito ng bawat bayan, ng bawat municipalities, na kung saan parang ipinipresent nila yung bayan nila na ay kami ang may pinakamalaking Christmas tree, kami ang may pinakamalaking parol, kami ang may pinakamalawak na pailaw. So kumbaga mayroon pang kompetisyon na nangyayari. Kaya naman nagkakaroon po ng talagang pagbuhos ng oras, kaperahan. Kasi nga gusto nila na may pagmalaki nila yung bayan nila, may pagmalaki nila yung kanilang nagawa o kakayahan dahil sa natatanging talent or anumang bagay na meron po sila. At talaga nga po makikita po natin na ang lahat po ay nakakipag-participate sa ganito pong kalagayan. At sabi nga po, makikita po natin na ang mga ganitong bagay ay masasabi po natin na andoon yung idea nila kung paano po i-celebrate ang Christmas time or Christmas season. Ngunit sa atin po, ito po ba talaga ang nais ng Panginoon na dito lang talaga umiikot ang atin po idea patungkol po sa Kapaskuhan. It's about Christmas tree, it's about Christmas na is Christmas light. Sabi nga, nandun po ba talaga ang makikita natin, dun lang ba talaga napufocus yung ating kaisipan, ang ating mga puso. And then, makikita rin naman natin about po ng mga bagay nito, pag nawala na po yun, wala na rin po. So dito po, bilang mananampalataya ng ating po Panginoong Jesus, binigyan tayo ng kanyang amang nasa langit sa magitan ng mga lingkod niya kung paano isalaysay, ilarawan, at kung ano ang kamanghamanghang karanasan, ang kanilang naranasan sa piling ng Panginoon. At yun po yung patuloy po na ipinapahayag ni Apostle Juan doon sa panahon na siya po ay nagsusulat patungkol sa kanyang karanasan nung nakasama niya ang Panginoong Jesus. Nung naranasan niya po yung ministeryo na kasama ang Panginoon, nakita niya yung kalwalhatian ng Panginoon, nakita niya yung karangalan ng Panginoon, na kung saan ito yung may binabahagi niya, ito yung katotohanan na ipinagmamalaki ng Diyos Ama patungkol sa kanyang anak ni si Jesus. At yun din po nawa ang maging idea natin. And before we go to our topic, tayo po muna ay sandali pong manalangin. Hayaan po natin na pakita natin na ano po ba ang nais ng Panginoon na makita natin na ipagmamalaki natin every time nasasapit po itong Kapaskuhan. Ito po ba ay patungkol sa nagawa natin or patungkol po sa ginawa po ng ating Diyos Ama sa magitan ng kanyang anak na si Jesus? Tayo po ay sandaling manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa gabi ito. At yun nga po, O Diyos, kabi-kabila ang kaabalahan, kabi-kabila, Panginoon, ang kasiyahan ng mga tao na doon ang hatid ng buti, doon yung hatid ng saya, at maging sa iba, Panginoon, ito'y pagkakataon para magkaroon ng maraming pagbubukas ng mga iba't ibang establishment, Lord God, para po sa iba't ibang business, Lord. Kumbaga, ang daming nabubuksak opportunity, Lord, every time na mag-celebrate o every time na darating po itong buwan ng Kapaskuhan. Ngunit, Lord, ito po ang aming nais din na makita rin namin at dalangin po namin sa iyo, O Diyos, na hindi lang po ito ang nais mo pong makita sa amin. Hindi lang ito yung may pagmamalaki namin sa aming mga bayan o sa aming lugar, Panginoon, yung mga bagay na ito, O Diyos, may higit pang dapat po namin ipagmalaki. At yun po yung ginawa mo, Panginoon. Sabi nga po sa pag-aaralan, ito po yung ipinagmamalaki mo ang amang nasa langit, ang anak ni Jesus. Kaya ito po yung topic, Lord, na nais po namin mabuksan pa, makita pa namin, Lord God, na sa kung anong bagay na ipagmamalaki po namin, higit na may pagmalaki po namin ang iyong anak ni Jesus, dahil
mas maganda po ang kanyang nagawa. Hindi lamang po panglabas, hindi lamang po paginulito patungkol sa kasiyahan ng kamunduhan, Panginoon, kundi kasiyahan mo, pagalakan mo po, Panginoon, na mas makita kami, na mas nag-i-enjoy kami, Lord, sa presence mo. Nag-i-enjoy kami, Panginoon, doon sa ginawa mo, doon sa iyong sakripisyo, Lord God, sa pagmamahal mo sa amin. At yun po yung maunawaan po namin sa oras po na ito, at patuloy mo pang ipaunawa sa tulong ng iyong Banal Spirit, O Diyos. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa iyo po natin nagtitiwala ang lahat ng ito, ang gabi ito. At ito nga po ang mangusap sa amin, lalo po sa mga kapatid ko na nasa kanya-kanyang tahanan, nasa kanilang mga lugar, Panginoon, na nagbibigay po ng time, nagbibigay po ng panahon, Lord, para po makapakinig ng iyong salita. Ito po aming dalangin, O Diyos, at sa tulong ng Banal Espiritu ay patuloy ka pong magbigay sa amin ng bukas na kaisipan, bukas na puso, Panginoon, upang tanggapin, namnamin, at intindihin, Lord, ang salita na magbumula po sa iyo. Ito po aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Sa oras po na ito, mga kapatid, ang title po ng ating po pag-aaralan is The Father's Pride. So, yun nga po, katulad nga po ng natalakay natin kanina, iba't iba pong kaparaanan at iba't iba po ang activities na ginagawa upang i-present, ipagmalaki ang anumang nagawa nila patungkol sa kanilang bayan, sa iba't ibang lugar. At nakita naman po talaga natin ang gaganda. At talagang sabi nga ay parang gusto natin pumunta doon, may experience natin yung lugar nila, at talagang magkaroon ng selfie-selfie or bonding time na rin with family. Pero hindi lang po iyon ang nais ng Panginoon na maunawaan po natin sa pagsa-celebrate ng Christmas. At hindi tayo against sa ganung bagay, ngunit nawa po ay makita po natin ang totoo pong pride na dapat po natin i-celebrate. At yun po is yung The Father's Pride. At yun po ay ang ating pong Panginoon Jesus. Amen po ba? At ngayon nga po, makikita po natin sa oras na ito, ano nga po ba ang ipinagmamalaki ng Panginoon ng ating Ama nasa langit. At yun nga po si Jesus Christ, the only Son of God the Father, na kung saan unang-una po, bakit po ipinagmamalaki ng Diyos Ama ang kanyang anak? Because number one is Jesus is the power and wisdom of God. So sabi nga sa John 5:19, kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya rin ginagawa ng Ama. And English version po, Jesus gave them this answer, I tell you the truth, the Son can do nothing by himself, he can do only what he sees his Father doing, because whatever the Father does, the Son also does. So ito po yung nais na ipagmalaki ng Panginoon sa atin. At yun din po yung nais ng Panginoon na ipagmalaki natin every time na mag-celebrate or mag-aalaala po tayo ng Kapaskuhan. Hindi lang po dahil may nagawa po tayo sa ating pamilya, because ay nga po, may darating na 13 month or may darating tayong mga bonus, may darating tayong mga gifts, mga bagay po na talaga namang pagpasko lang din naman nga natin nararanasan. Pero higit po sa lahat, kung nice po natin na makapagbigay po ng enjoyment, makapagbigay po tayo ng talagang ikagagalak po ng ating pamilya at mag-isa ating mga mahal sa buhay, is yung ibigay po natin yung katotohanan na ang Diyos Ama ay nagbigay po sa atin ng isang may pagmamalaki, at yung ating pong Panginoon Jesus, na kung saan nakita natin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang karunungan, na kung saan po ay nakikita natin, yung sabi nga sa John chapter 1, verse 14, sabi nga, naging tao ang salita, at siya ay nanirahan sa piling natin, nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan, tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang bugtong na anak.
So, ito po yung napakagandang bagay na malinaw na malinaw kay Apostol Juan na ipinakita sa kanya ng Diyos Ama, sa kanyang anak, na nakasama niya po ang kanyang Panginoong Jesus during ministry ng Panginoon. Siya nga po ay nandito pa sa lupa, nakita niya yung kapangyarihan. Nakita niya yung karunungan ng Panginoong Jesus. Nakita niya po yung pag-ibig. Naranasan niya yung pag-ibig. Naranasan niya yung pagmamahal ng Panginoon. Na talaga ang tao ay inaabot niya upang iparamdam na hindi lang tayo sasaya sa magitan po ng mga bagay ng mundo ito. Sasaya din tayo. Magiging masaya din tayo. Magiging masaya din tayo kahit sa salita pala ng Panginoon na higit na ibinibigay ang pag-asa, higit na ibinibigay po sa atin ang totoong kabuluhan, ang totoong meaning ng kapaskuhan. Kaya nga po, ito po yung nais ng Panginoon ipahatid sa atin. Kung may nais tayong ipagmalaki, yung ipagmalaki po natin ay kung ano yung kapangyarihan at ang karunungan po ng Panginoon. Kasi yun din po yung palaging ipinoportray sa atin ng Diyos Ama. Yun yung patuloy na sinasabi sa atin ng Panginoon Jesus. Every time na po siya ay nag-ministry at maging sa atin po na nag-rarema siya sa atin, nag-rarema ang Panginoon every day. Lalo na po sa mga sitwasyon na mahirap sa atin, nag-rarema ang Lord sa atin, nangungusap ang Panginoon sa atin, sinasabi niya, ako ang karunungan, ako ang kapangyarihan, nasa akin ang authority, nasa akin ang lahat. Kaya sa akin kayong magkuwala. Amen po ba? At yun po yung nais na makita ng Panginoon na ipagmalaki po natin. At ano pa po? Number two. Yung una nga po, Jesus is the power and wisdom of God the Father. And second, the Father's pride is Jesus is the representation of God the Father. So makita po natin, kumbaga siya yung exact representation ng ating Diyos Ama si Jesus po. Kaya po ba? Marami pong nagre-represent patungkol sa Kapaskuhan, marami nagre-represent patungkol po sa marami nag-symbolize patungkol sa Kapaskuhan. Amen po ba? Christmas tree, Christmas light, mga gifts. Ayan, ano po? Pera. Ayan, so ninong at ninang, 'di ba? Hindi po 'yung mga nagre-represent patungkol po sa Kapaskuhan. Pero ano po ba ang nais ng Panginoon na makita natin na representation ng ating Diyos Ama? At yun nga po ay si Jesus. The Father's pride is Jesus is the representation of God the Father. Sabi nga sa John 1:14, ito nga po yung ating pong text po natin sa ating pong pag-celebrate. Sabi nga sa John 1:14, sa Tagalog po, naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang buktong na anak. So di po ba nakikita po natin na ito po si Jesus ay nagre-represent kung gaano ipinapakita ng ating Diyos Ama through His Son yung taglay-taglay na kapangyarihan, taglay na taglay po yung kalwalhatian, kadakilaan, yung kapuspusan ng pag-ibig at katapatan. So, nakikita natin kung gaano ipinapahayag ng ating Panginoong Jesus ang kadakilaan din po ng kanyang Amang nasa langit. Amen po ba? Kaya nga po sabi dito, tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang bugtong na anak. Amen po ba? So, yun po yung mga bagay na dapat po natin makita sa ating buhay din po. Kung talagang sinusunod po natin ng Panginoong Jesus, dapat nire-representin po natin ang Lord sa ating buhay, sa ating pamumuhay, sa ating mga ugali, sa ating mga ginagawa. Hindi lang po yung panahon na kapag tayo nga pinisi-celebrate, o nga, may masasarap tayong handang pagkain, may mga regalo tayong natatanggap, may mga bagay tayong nag-benefit every time na magpapasko, pero kumusta ang ating pag-celebrate after? Balik na naman tayo sa dati nating gawain, balik na naman tayo sa dati nating ginagawa. Kumbaga sabi nga, pag-araw daw po ng Pasko, kailangan magmahalan, magpatawaran, magbigaya. Pero pag tapos na po ang Pasko, dapat tapos na rin. Kumbaga wala na tayong gagawin. Kaya nga po,
kapag po magpapasko, isa din naman pong magandang bagay na nakikita natin na pag magpapasko, kapag po may mga labanan po, may mga digmaan, tumitigil po. Kasi bilang pagrespeto sa pagdiriwang po ng kapaskuhan. Pero sana hindi lang nga po kapag kapaskuhan yun. Sana everyday naipaparamdam natin yung respect. Everyday naipaparamdam po natin ang pagmamahal. Everyday naipaparamdam po natin yung pagmamahal po lalo natin sa Panginoon. Kasi kapag nagmamahal tayo sa Panginoon, dapat yun din po yung nagpo-flow sa atin na magmahal sa ating kapwa lagi. Kahit na sa kabila ng mga bagay na meron tayong pagkukulang, may mga kahinaan tayo, but still, sabi nga ay tanggapin natin ang isa't isa, mahalin natin ang isa't isa, kasi yun yung reason kung bakit nga po si Jesus ay nagpunta dito sa lupa upang i-represent niya ang kanyang amang nasa langit na sa kabila ng ating pagkakasala, sa kabila ng ating kakulangan, sa kabila ng ating kasalanan, ay meron siyang isang tinanggap na natungkulin mula sa kanyang Ama na ang tao at ang Diyos Ama ay magkaroon ng pagkakasundo. At yun po ang ginawa ng ating Panginoon Jesus. That's why Jesus is the representation of God, the Father. And third thing about the Father's pride is Jesus is the ideal Son of God. Ayan po, pag sinabing the ideal Son of God, the Father, ito po yung pagkakataon na talagang pinatunayan ng ating Panginoon Jesus yung pagiging perfect son niya sa kanyang amang nasa langit. Amen po ba? Kapag sabi nga, ano pa ba ang kayang gawin ng Panginoon Jesus? Lahat na ginawa niya. Amen po? Doon sa pagkakataon na naging tao siya, naging flesh siya, dumadali din ang dugo sa kanya, kung ano man ang kahinaan niyo, kung ano man ang kahinaan natin, kahinaan, maaaring nagiging kahinaan din ng Panginoon, pero napagtagumpayan niya po yun. At pinatunayan niya na sa kabila ng lahat ng kanyang naranasan, ay pinatunayan niya na siya'y isang perpektong anak ng kanyang amang nasa langit, na kahit maraming pagsubok, kahit maraming pagtukso, ay pinili niya maging matuwid sa harapan ng kanyang amang nasa langit. At yun din po yung nice ng Lord sa atin. Amen po ba? Na ang gusto ng Panginoon, gusto ng Diyos sa atin, na makita natin na wala pong imposible kung talagang pangahawakan po natin ang salita ng Diyos. At yun po yung nais ng boy, na makita natin na ang pagiging perfect ay magagawa natin kasi si Jesus ay suma sa atin. Iba po ba? Kaya nating magsikap, kaya nating maging ganap at kung tayo po ay mananatili sa kanyang katotohanan, mananatili tayo sa kanyang presensya, mananatili tayo sa kanyang salita, mananatili tayo sa kanyang pinapagawa. Amen po ba? At yung nice ng Panginoon, marami tayong ginagawa para masabi natin or to please other people, to please other countries, to please other bayan. Kasi, siyempre, nagmamalakihan tayo ng mga ginagawa natin. Pero hindi lang po yun yung nais ng Panginoon yung pagmamalaki natin. Hindi lang po yung galing natin, hindi lang po yung kakayahan natin. Kundi ipagmalaki din po natin ay kung anong ginawa ng Panginoon sa atin. That is the Father's pride. That is Jesus Christ. Ano po nga? So, ito po yung gusto ng Panginoon. Sabi nga sa John 5:20, sapagkat ninamahal ng Ama ang anak at pinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya at higit pa sa mga ito ang mga gawang ipakikita sa kanya ng Ama at magigilala sa kanya at magigilalas kayo. So sabi nga ng Panginoong Hesus, siya po yung nagsasalita po dito kasi ito po yung pagkakataon na parang sinusubok po siya ng sabi nga ito yung mga pari, ito po yung mga batas na umuusad po mga panahon na yon. Sila po yung nagpapairan sa batas ng Diyos, sabi nga nila. At may pagkakataon pa nga po na babatuhin si Jesus dahil nga po akala po ng mga tao po ay nagiging blasphemy si Jesus. Kumbaga parang inaangkin niya po ang pagiging
Diyos, ng Diyos Ama. Ngunit ang katotohanan ay sinasabi nga lang po niya ang totoo. Amen po ba na ang Ama ay sumasa kanya at ang anak naman ay at ang Ama naman ay sumasa anak. So nakikita natin na talagang ang isang perfectong anak ay talagang ang kanyang concern lagi is to please his father. I-please ang kanyang Ama. At wala siyang ibang gagawin, wala siyang ibang business, wala siyang ibang concern, wala siyang ibang gagawin, kundi ang gawin at ganapin ang kalooban ng Panginoon. Amen po ba? So tayo po, marami tayong ginagawa na po. Pero sa ginagawa po ba natin ito, lalo na po sa panahon ito, yan po ba talaga ang nakaka-please sa Panginoon? Masasabi ba natin na nagiging ideal son or daughter tayo ng Diyos every time na magse-celebrate tayo ng Christmas? Amen po ba? So, sabi nga po, pag-apat po, the father's pride is Jesus is the dream came true sa Panginoon. Naging katuparan ang ating Panginoong Jesus sa kanyang amang nasa lahat. Bakit po? Kasi talagang before pa naman, nung mga panahon pa po ng lumang tipan, naghahanap na po ang Diyos ng totoong susunod sa Kanya. Naghahanap na po ang Diyos ng totoong sasamba sa Kanya. And wala pong talaga siyang nakita. At yun ay nakita lang po talaga niya sa kanyang anak na si Jesus. Na kailangan pa talaga ng Panginoong Jesus na iwanan ang kanyang kaharian dun sa langit at magkatawang tao, ibig po ba, na kumbaga nandun yung bilang isang tao, nandun yung mga weaknesses, andun din yung mga pagkakataon na pwede siyang magkamali kasi nga tao siya, naging tao siya. Pero pinatunayan ng ating Panginoon Jesus na siya ang tutupad sa pangarap ng kanyang amang nasa langit. At natupad po yun. Kaya nga po sa John 17 verses 1 to 5, pagkasabi ni Jesus ng mga pananalita nito, siya'y tumingala sa langit at ang wika, Ama, dumating na oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Sapagkat pinagkalooban mo siya ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng ibinigay mo sa kanya. Ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin kanila ang iisa at tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong sinugo. Inihayag ko rito sa lupa ang iyong karangalan, tatapos ko na ang ipinagagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang karangalang taglay ko sa piling mo bago palikain ang sanlibutan. Kaya mga kapatid, ang sarap isipin na tayo po'y may pagkukulang. Tayo po'y may mga bagay na nagawa sa Panginoon na may hinahanap po siya sa atin. Kumbaga, marami din tayong pangako sa Panginoon, di ba? Pag may mga pagkakataon na sinusubok tayo, may mga pagkakataon na nagkakaproblema tayo, magpupray tayo sa Lord. Pag ibinigay mo lang po sa akin yung gusto ko, pag binigay mo lang sa akin yung pangarap ko, Lord, totoo, susunod na po ako. Totoo, Lord, maglilingkod na po ako. So, bagamat alam din naman ng Lord yung kahinaan natin, alam naman po ng Panginoon ng kaisa pa natin, ang puso natin, talastas niya po tayo, but still, ang Lord po ay nagbibigay talaga sa atin. Kasi nakikita niya po talaga yung kagustuhan natin. Kaya lang, may mga pagkakataon po talaga na kapag binibigay naman sa atin ang pangarap natin, hindi tayo tumutupad sa kanya, sa pangako natin sa kanya. And syempre, ang Lord, nangangarap po siya Amen? Nangangarap po siya talaga one day, itong anak ko magiging masunurin na without or with blessing, talaga susunod ito sa akin. Pero, yun nga po, kung pagkasabi nga gaano man kalalim, gaano man po sabi nga, gaano man po karami yung ating nagawang kasalanan sa Panginoon, pero, mas nahihigitan pa rin po yung papatawad ng Panginoon, yung biyaya ng Diyos, the more na nagkakasala tayo, mas double, sabi nga, mas nagdodoble yung biyaya ng Diyos sa atin, mas nagdodoble yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya tayo naman po, isang maging katuparan din po tayo sa pangarap
ng ating Diyos Ama, katulad ng ginawa po ni Jesus. Nung siya nga po ay malapit na po pumunta sa Ama, natupad na po yung nais ng kanyang Amang nasa langit, tinupad na po niya. At talaga nagbigay siya ng karangalan para sa kanyang Amang nasa langit. Kaya nga po, sabi nga, inihayag ko rito sa verse 4, inihayag ko rito sa lupa ang karangalan, natapos ko na ang ipinagagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang karangalang taglay ko sa piling mo bago pa likhain ng sanlibutan. Kaya mga kapatid, nawa tayo din po ay naging katuparan sa pangarap ng Panginoon. Nangangarap din po ang Panginoon. Amen po ba? Marami siyang pangarap para sa atin. Ngunit isa po sa pinakapangarap niya is matupad po natin ang pagustuhan ng Diyos sa ating Panginoon. At ano pa po? Sabi po dito sa pang-last po is, the Father's pride is Jesus, the everlasting love of God. Siya po yung walang hanggang pagmamahal ng Diyos na inialit po sa atin. Sabi nga po sa Hebrews chapter 1, verse 3, napakita ako sa kanila mula sa malayo, sa simula pa'y inibig ko na sila at patuloy kong ipagmamahal sa atin. At yun po ay sa pamagitan po ng kanyang anak na si Jesus. Amen po. Na mula po doon sa 2,000 taong nakakalipas, hanggang ngayon po ay nagpapatuloy po ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. At yun po yung nais ng Panginoon na makita natin. Yun po yung nais ng Panginoon na ipagmalaki natin. Ano po? Kumbaga, sa atin po pasi-celebrate, hindi lang po sana yung masabi na kilala tayo ng ibang bansa, kilala tayo ng ibang lugar, na ang Pilipinas ay isa sa pinakamahabang mag-celebrate ng Christmas. And then after noon, kumusta tayo? Hindi po sa 3 months, hindi po pagdating ng Berman, ay yun tayo dapat nakikitang masigasig tayo, marami tayong ginagawa, marami tayong nais gawin para i-celebrate ang Christmas. Hindi lang po yun ang nais ng Panginoon sa amin. Ang nais po ng Panginoon na makita natin every time na i-celebrate tayo ng Christmas is ipakita natin, i-portray natin. Amen po ba? I-portray natin yung pagmamahal ng Diyos na pinagkalubsat sa pagitan ng kanyang anak na si Jesus. Nasabi nga po dun sa John 1:40 ay nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Mga kapatid, ito po yung nais ng Panginoon na ipagmalaki natin. Yung naranasan natin yung kapangyarihan niya, naranasan natin yung pagmamahal niya, naranasan natin yung katapatan niya. Ano po ba? Na kung saan ipakita natin sa Diyos na, Lord, nagpapasalamat kami sa iyo kasi grabe yung bagay na tinaglay ng Panginoon Jesus para lang may paabot mo sa amin kung gaano mo pamahalin. Para lang ipakita mo sa amin kung gaano mo kami pinapahalagahan. O paano mo kami nais abutin sa kabila ng aming mga kasalanan. Ganyan po ba? At ano po ang nais ng Panginoon na makita natin doon sa taglay-taglay na karangalan ng Panginoon sa atin? Ano po yung nais ng Panginoon na maranasan natin na dala ng Panginoon na karangalan? Yung dala po na karangalan ng Panginoon Jesus sa atin, tatlong bagay lang po na napaka-importante. Number one po is yung biyaya ng Panginoon. Daladala ng Panginoon Jesus yung kanyang biyaya, yung kanyang kaloob, yung kanyang grace sa atin. Pangalawa po is yung kanyang patunayan. Amen po ba? At ang pangatlo po ay yung liwanag. Amen po? Kasi nung panahon nga po na wala pa po ang Panginoon Jesus, talagang kadiliman, walang pag-asa, walang, talagang nagsasabi natin na talagang binabalot po ng kasamaan. Ngunit nung dumating po si Jesus, nagdala siya ng liwanag. Nagdala po siya ng magandang liwanag sa mga tao na nagdadala sa kanila ng pag-asa. Nagdadala sa kanila ng magandang pagpapala sa kanilang buhay. Kaya nga sabi sa Isaiah chapter 60 verse 1, ito yung prophesy. Sabi, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you.
So ito po yung daladala ng Panginoon, yung kanyang liwanag, yung kanyang pag-ibig, yung kanyang biyaya sa atin. At sabi nga sa Lucas chapter 2 verse 22, at dito po tayo magtatapos. Liwanag itong tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayan, Israel. Iba po ba? So, tayo po ay kabilang sa mga hintil. At talagang sabi nga ay hindi tayo kailanman inalis ng Panginoon sa kanyang Panginoon. Hindi tayo binaliwala ng Panginoon. Hindi tayo isinantabi. Kasama niya tayo sa kanyang mga plano. Kasama niya tayo sa kanyang mga naisin. Kasama niya tayo sa mga pangarap niya na iparanas ang kanyang kagandahan doon, ang kanyang pagmamahal, at ang kanyang mahal. So, ito po lang ang nais ko po ipahatid po sa inyo mula po sa ating Bible verse theme from John 1 verse 14. Sabi nga po, the Word became a human being, became a human being and full of grace and truth, live among us. We saw His glory, the glory which He received as the Father's only Son. At Tagalog po, naging tao ang salita at siya'y naniran sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang hugtong na Ama. So isa pong mapagpalang gabi sa ating lahat. At nga po, paalalahanan po natin lagi ang bawat isa. Meron na pong magandang regalo ang Panginoon na pinauni na po sa atin na kailangan po natin alalahanin at palagi ang natin ipagpasalamat. At kung meron man tayong pagmamalaki sa buhay na ito, nawa po katulad din po tayo ng ating Diyos Ama na wala po siyang ibang pinagmamalaki kundi ang kanyang anak ni Jesus. Bakit po? Kasi number one nga po, ano po yung unang-unang pinagmamalaki ng ating Amang nasa langit? Sabi nga po dyan, Jesus, sabi nga po ay, Jesus is the power and wisdom of God. Jesus is the representation of God the Father. Jesus is the ideal Son of God the Father, which is the perfect Son. And sabi nga po dun, Jesus is the dream came true. At ang panglima po at pangwakas is Jesus, the everlasting love of God. So yun po, maraming salamat po sa ating Panginoon na patuloy po na ipinagkalob sa atin itong pagkakataon na ito upang ihatid at patuloy po natin iparanas ang pag-ibig, na ipinaparanas ang pag-ibig, na pag-ibig sa atin ng Panginoon. So, mapagpalang gabi po and advance Merry Christmas at i-celebrate po natin ito na nandun ang ating pong pagiging grateful, thankful sa ating Panginoon. God bless po mga kapatid.